this is a live documentation. I've got this from Live Plant Center PH. Okay, it's from Quezon City. So I ordered this online. Nag-pop up siya sa Facebook. And akong i-open kay ako ipakita. So 20 siya ka varieties of CATTLEYA plants, CATTLEYA orchids. So sa mga hilig of plants, you might want this. Okay. So nasa promo. Okay, naibata sige hilabot. Nasa promo. If you buy 4 pieces, may free 6. And akong gi-ask pila kabuk ilang variants of CATTLEYA orchids, and they've got 20. So I ordered 2 sets of the 4 pieces promo. So 4 plus 6, 10. So duha ka orders. And kani, so live yun siya. Wow! Oh, basa-basa yun. Okay, so I'm having this video kay intended siya. Oh, nalata man. OMG, lata man. Anyway, ingon sila, need ko video kay may lata nga leaves sa lalaya. Kay kuan kanang ilang pulihan if ever na mga bate. So here, okay, ang aligre ani kay nang kana ko unsa pagkahibaw nga kuan siya sa mani vitamins nang ako ni isend ang video nila. Nag-ask ko, tigwapa kay mga pictures lang i-send. So, as in, ma-amaze ka na I want to have all the 20 variants. Siyempre, ganahan dito mag-collect. And I love CATTLEYA orchids kay nice kay siya. Mabuhi ragid siya. Dili siya arte. And wala daghang kanang mga dili siya timanunon. And last month I got the white one, ang violet dugay na pagsugod na ko naka-avail ko og violet, and then nasay naghatag na ko ang kato akong napalit mo ikuso kay masigbuwak. So here sa mga hilig of plants, you can order this online. Okay, kana. Okay, so sa yun na kayo ni siya patubuon. So ako niya mo i-update. So mo niyang hitsura. Oh, buhi gyud ay na naigamot. And the shudo bulb. So I've been watching videos about taking care of orchids. Kay labi na nga last month I started I started again the Phalaenopsis collection. So, before, pag-start gid sa pandemic, nag-start ako March 2019 or April 2019, nagpalit ko og Phalaenopsis. Unya, kuan man, namatay, tulo ka buok. So, wala, sad ko nag-study, ako ra pud dayong gipang kuan. Yung siya na ako ni name per item. Wa man lagi. I don't know. Okay. Kaluoy sa mga dahon. Uy. Unya mo to. Tulo ka Phalaenopsis akong device. Mahal ba kaayo? Okay. Kay gwapa kay akong gipalit. Baw na ka. Mita sa tagkinanindutan. And then, namatay. Kay indoor na ko siya gibutang, and syempre, of course, the usual thing, nalata, kay dili hangin sa sulod sa balay, and na-over sa nakog water, wala lagi ko nag-study, lagi, tignan ko ayaw i-water once a week, so I did that, but then, nangalata gihapon, so, wala, dili lang din pa ko ato ready, and then, 4 years after, so 2019, 2020, 21, 22, 23, last April, so 4 years, after, nag-collect na sad ko o Phalaenopsis, and ang Phalaenopsis I got 4 to kabuok
And then, nag-add ko 2 more. Kaya na ko nakitaan. And then, kita nasad ko sa online. So, na 11 sila. And, uy, kaluoy, ani, uy. 11 pieces. Na lang yung pangbuntingon. Kaya na nga, kuan maghapon eh. 11 pieces akong phalaenopsis and I love it. So, bright na kay ko karon. Actually, na ako yung spot na niya in the garage. Ako siya gibutang dito. And then, ang kaning CATTLEYA, ganahan kay ko ani kay ang akong na-buy, permi na lang mamuwak. So, dali na kay siya mamuwak. Buhi ra gyud siya. Maski na siya sa may medyo init nga area. So, dili ko maglisod niya. And then, kaluyan eh. Kabalik-balik man yung dahon ani eh. And then, ay naghatag na ako. So, di lang kayo namuwak pa. And, muna. So, happy ra kay ko kay confident ko aning CATTLEYA nga I can grow them. Okay? Dili ko mahadlok ani nila. And also, I've got orchids nga sa terma ng mga orchids, sa mga dancing lady, napailain-lain nga color. Unya, ako silang napa-grow, magkadaghan. Okay? So, that's it. So, I got 20 bagid nilang napadala ka buo. Uy, dapat eh. Binakog. Dilit na ni apil. So, kalata anig now. Anyway, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So, kulang og usa mga madam. I don't know what's this. Tingnan di vitamins ni. Uy, 19 raman. Nasayop sila ihap. So, this is all the way from Quezon City. So, free ang ilahang shipping. But for sure, i-charge na na. Okay. 19 ra gyud. Okay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 ra gyud. Ay, kuwangan. Yung tatog sobra. Anyway, so mag-update ko soon. Okay. Sa So, again, I'll be updating you sa growth ani nila. Okay? So, I'll show you my plants. Camera ka na. Third time na ako mag-live in TikTok. So, kani. O, diba? Walay undang. So, may ako mga CATTLEYA. Violet na siya puro. So, this one I bought. And then, kusog kaayo mang salinsing. And, kana. So, bagura na. Wala yung buwak. And this one, nasad, pag-usad. So, kani, mga hinatag na eh. Kana, hinatag. This is the new one that I got. So, third na niya nga flower. O, diba? Gwapa kaayo. Third niya nga flower. I think kani mo gawas na sa ni fourth.
So pagpalit na siya flower daan kani, and then second nanalaya. Okay, and this is the third one. So gipalit na ko April start April 8. I think that was a Black Saturday. Okay, nag-buy ko yuta. Ang akong yuta is I'm using Coco Peat. Coco Peat na sila tanan. And kana. So kanipod duha ka brand new aerial plant akong gi-add sa akong collections. I've got a lot of aerial plants. And here kani. So pagbalhin na mo dire when we move in. So I've got 14 man ka slots. I got 14 ka orchids. Lain-lain nga variants. Nya puli-puli sila, buwak tanan, walay undang-undang all throughout the year. And just last 2021 kana akong vertical plants. So lain-lain lang nga plants akong ginapuli kay kita ko kinsay mo sustain. And this is the newest, my baby. Very nice. This is a millionaire plant. Gonna. And then I transfer ni nako. So I just had this pagka I think September 2020. No, not September, October. Nagsugod kong palit. Balik namin sa club. So October 2020, 6 months na ang Fit Club na pahuway kay dili operational due to pandemic. So kana, and then dako na kay siya. And yung mga anak ko, ako nali pamaliit. So this is a turtle pot. Kana. So I'll tour you around next time. So here, akong phalaenopsis. Hey, baby. Okay, kana. So this one also, I love my fiddle. So first time na ko siya gilimpyuhan with lemon and water together. Paglimpyo na ako sa leaves sa phalaenopsis. Okay, kana. So nawa na ang uban buwak, nangalaya ng uban, and then napay few na bilin. So excited ko magpatubok nila. Okay. So ganina gipang labay na nako ang uban nangalaya. That's it. Wala na. Pero dili daw i-cut until the tip. Kay possible pa nga naa kay new flowers. No, kana wala siya gibutang sa tip. Okay? That's it. So update ka mo ani. Bye.